Meeting someone for the first time. Hi, I'm Phil. What's your name? Hi, ako nga pala si Phil. Anong pangalan mo? Hello, I'm Amy. Nice to meet you. Kamusta? Ako nga pala si Amy. Ikinagagalak kong makilala ka. Nice to meet you too. Where are you from? Masaya rin akong makilala ka. Taga saan ka? I'm from Philippines. How about you? Taga Pilipinas ako. Ikaw? I'm from UK. What are you doing here in Taiwan? Taga UK ako. Anong ginagawa mo dito sa Taiwan? I'm a teacher here. How about you? Isa akong guro dito. Ikaw? Well, I own a small business. May-ari ako ng isang maliit na negosyo. Really? That means you're good in managing? Talaga? Ibig sabihin, magaling ka sa pangangasiwa? I guess, somewhat like that. Sa tingin ko, parang ganun na nga. If you don't ask, I dream to be a businesswoman too. Kung hindi mo na itatanong, nangarap din akong maging negosyante. Oh, that could be a nice decision. What happened then? Maganda sanang desisyon yon. Anong nangyari? A very long story to tell. Nako, mahabang istorya. I will not insist my asking. Anyway, I'm glad I've met someone from Philippines. Hindi na ako magtatanong pa. Gayunpaman, masaya akong makilala ang isang Pilipina. I'm glad too. By the way, where are you going? It seems you're looking for direction. Masaya rin ako. Siya nga pala, saan ang punta mo? Parang naghahanap ka ng direksyon. I'm looking for the market. I think I'm a bit lost. Hinahanap po ang pamilihan. Mukhang nawawala ako. Oh, I see. You can come with me. I'm actually on my way going there. Ah, ganun ba? Pwede kang sumabay sa akin. Papunta ako doon. Oh, thank you. I will not decline your offer. Besides, it's nice to walk while talking with a new acquaintance. Salamat. Hindi na ako tatanggi sa alok mo. Isa pa, magandang maglakad ng may kausap na bagong kakilala. Me too. Ako rin. Can I ask something? Pwede bang magtanong? Sure. What is it? Oo naman. Ano yon? How long have you been working here? Ilang taon ka nang nagtatrabaho dito? Not that long. Been here for a year already. Hindi pa naman ganun katagal, mga isang taon pa lang. Really? But it seems you know this place very well. Ah, talaga? Pero parang kilalang kilala mo na ang lugar na ito. I went here as a tourist before I decided to stay here for good. Nakapunta na kasi ako dito dati pa bilang turista, bago ko napagdesisyonang tumira dito. Oh, I see. I hope we'll see each other again so we could talk more about some stuff. Ah, kaya pala. Sana magkita pa tayo ulit para makapagkwentuhan naman tayo. I'd love it too. Gusto ko din yan. We're here. Thanks for guiding me. Nandito na tayo.
Salamat sa pagsama sa akin. Sure, no problem. Until next time. Oo naman, walang problema. Hanggang sa muli. Bye. Paalam.